yung lineup na kailangan makipagpugpukan sila early on. Kasi pag sa early game, hindi kayo masyadong lumaban. I mean, technically, they don't need to. Pwede sila mag-mid-game power spike lang. Tapos, unlikat lang si Edward dyan for sure. Then, they might get overwhelmed sa lane. So, I don't think this game should... Kung pabor ka sa Aurora, dapat hindi to tumagal ng sobrang tagal. Yeah. To be fair, it's also more of... yung additional dyan is dapat hindi kayo mawalan ng control within like the first 5 minutes na sabihin natin with the first 5 minutes nakabasag na ng isang tore yung side ng TODAK. That's not gonna fare well kasi meron kang may Gatot Kacha, may Hilo sa kabila, tas Bruno-centric lineup pa yung side ng TODAK eh. Kung hindi makakapag-free hit yung Bruno, or actually, let me reiterate that, ang hirap ng chance na hindi makaka-free hit yung Bruno. So it's gonna be up to Edward yung revitalized Benedetta na si... Of course, it was Diablo that showed it up again nung MPL Singapore nung huling season ng MPL Singapore, kaya mas madaming tao gumagamit yung Benedetta revitalized na yan. It's gonna be up to Edward sa pagdating ng mga skirmishes and teamfights na guluhin yung Bruno. Full tank mode. Honestly, matagal, I'm sure sa mga viewers natin, matagal na din sila nag-aantay na lumabas yung mga ganitong spicy picks mula sa Aurora. Kasi if you know Aurora, di ba? They love stable compositions. Yung tried and tested na ube lineups, ganon, they love those compositions. So, every time na may lalabas na ganito, talagang, technically, it's not a new pick. Kumbaga, ito yung bagong luma din eh. Di ba? Bagong luma din to para sa kanila eh. But it's a full tank Benedetta, so this should be very interesting. Let's see. So far, Momo Senpai, pinapahirapan si Edward sa lane. Of course, with the nature of the high loss, pwede mo lang tayuan yung initial damage na nilalabas ng Benedetta. And of course, meron siyang revitalize. So, baka yung early laning phase trading ay mahirapan si Edward. Pero pagdating ng level 4, once he has the Electo Final Blow, mas madalas na makita natin na gagamitin niyan pag clear. Or susubukan niya lang talaga mag-fast clear tapos ikot sa ibang parte ng mapa. Ito na yung early game na sinasabi natin, konting harassment lang, pero I guess pag ikay napasobra, mapapasama ka talaga. That's Demon Kite going down for first blood. Hindi na yata niya nasakyan yung guiding win nitong si Rene J. Pero look at Domeng, trying to see pwede bang may konting ganti, pero hindi na siya pinayagan ng TODAK. Crowd control din ni Zayn Sempoy gamit ang Lantern Flare si Demon Kite doon. So, para sa unang pagong, mukhang hindi makakontest ang Aurora. Free para sa TODAK. Tignan natin kung mag-i-invade sila. It's gonna be very interesting now. Yung retribution, mapupunta pa din kay Zayn Sempoy. Wow, sila ang ini-invadean ngayon at binoborusko nitong TODAK. Samantalang, syempre, ang kanilang mga miyembro ay may konting recovery mode pa. And syempre, hindi ba pwedeng sumama agad si Domeng kahit sa mga teamfight na to. Hinihintay pa nila yung power spike nung Moscow. Yep, Bukan niya ba ito? Yung Spear of Destruction. Try and win a small duel. Pero ngayon yung TODAK ini-invade na yung jungle ng Aurora. It'll be interesting now. Paano nyo pipigilan yung TODAK na rumaraga sa inyong pagmumuka? Ito yung problema dito. And with the harassment na nabibigay ng isang Zushin, kailangan mo mag-off angle, and I think he can go for it and do it. Si Edward ngayon, paatras. Again, it's a tank Benedetta. Hindi siya kasing spicy nung usual na Benedetta na siguro sa ibang players natin or ibang viewers natin. Will take a while bago humapdiyan. Pero, it looks like para sa Aurora, the name of the game is mag-clear lang muna ng mga minion waves. Nakakapag-invade din ng jungle si Demon Kite. Nakuha niya yung Golem at nakuha niya din yung Crab sa taas. Or the Beetle rather. So, Aurora, ngayon, hindi pa naman nawawala masyado sa kamay nila yung laban. Hinintay na lang natin yung mga next skirmish decisions na mag-go bigla yung Aurora. Katulad ng mga nakita natin sa huling laban nila dito sa SPS. Hindi man sila manalo sa early game, hindi man sila manalo ng first 2 turtles. Pero meron din mga panahon talaga na Aurora para mag-activate lang. Tapos biglang mag-snowball sila. Pagkatapos ng third turtle, maybe the first lord. 100% pwede nilang gawin yun eh. Kasi technically, they are not also fighting that much. So, as long as hindi ka maiwan sa levels, like si Demon Kite and si Zayn Sempoy, tignan yung levels niyan, 7 sila pareho. So that means,
somehow they're really catching up pa rin. So Aurora, hindi naman sila gaanong naiiwan. Medyo may konting skirmish sa taas and nabigyan ng malala si D-Sempoy doon. Low HP on that Bruno. So that means that might be an opening para makapag-join in si Dominicay dito kung sakaling desisyonan silang lumaban. Yue ang nape-pressure dito with a high loss. Zion Sempoy hinahabol din siya, but here comes the Dominator's Descent. Good poke damage here coming in from TODAK. Tinitiis nila ngayon yung sakit ng uod. And here comes Edward, sumasayaw sa likod. Oh my goodness, it looks like this gonna be a 4-man or a 3-man dive papunta doon kay Demonkay and somehow buhay pa rin siya. Kinahabol dito si Hazelnut Sempoy ni Edward. Makakakill ba yung Benedetta? Hindi niya mahabol masyado. Pero mukhang matatapos na niya. Hindi na sidestep ni Hazelnut. Tapos nakuha pa ng TODAK yung turtle. Tapatos ni Rene J. Pero ang demonyo talaga nung double revitalize ng TODAK. Sa sobrang kunat ng Hylos at saka Gat at Katya, hindi mabawasan na maigi ng Aurora. Pero malalaban dito si Demonkite na pagamit ng flicker out. Si Zyme Sempoy tumama yung Spear of Destruction pero hindi tinuloy ni Domeng. Interesting na. And kahit ang kunat nga nila with that double revitalize, napapababa nila, napapalow din sila ng Aurora. So that's, I guess, a positive para sa Aurora na kahit nga ang kunat, sobrang lakas ng regen, they're still able to get them very, very low. As in, mapapasayaw talaga yung TODAK dito. So, it's not over quite yet. And even though nakakuha sila ng turtle, yung gold ay dikit na dikit sa dalawang kupunan na to. The first item is up na para sa Zas ni Rush yung glowing wand. Meanwhile, Genius wand pa yung gusto buuin dito. Or, excuse me, glowing wand din ang gusto buuin ni Zyme Sempoy. We're going for the anti-heals. Naman kailangan nila yan. Ito na, Hazelnut. No more revitalize. So baka maisipan niya ng Aurora na wala ng revitalize yung Gat at Katya. Okay, nice out. Guiding Wind. Si Yue ngayon ang mapapasama. Pero syempre with the Dominator's Descent, walang problema yan. It's gonna be a safety net and good panic button para dito sa Zas niya. And once more, maybe may konting opening dito. Umabanting Aurora. Gamit na yung Glorious Pathway. Pero may push na magaganap dun sa taas. And they're gonna try to see if they can defend it. 4 ang pinapadala dito ng Aurora. See if they can clear and maybe baka makapatest pa ng isa. Pero looks like that's gonna be it for the meantime. Waiting for second or pangatlong turtle sa larong to. I think yung isa dun sa mga game plan ng TODAK is pag nakita nila si Yue, ginunggo kagad nila eh. Parang gusto nila i-force out yung Dominator's Descent. Para walang Dominator's Descent pag teamfight na. I mean, that makes perfect sense, right? Mukhang ngayon, ganun na nga. At TODAK, free turtle na naman. Yung kunat ng Hylos at saka Gat at Katya talaga. Sa panahon na yun, mukhang Hylos nga lang talaga yun. na nag-zone out sa Aurora. Mukhang doon nahirapan ang Aurora. Pero sinusubukan nila daanan sa macro. Nakapag-push naman si Dominkite sa bottom lane. That's gonna be traded dun sa taas, syempre. Pero at least, because of that, patay pa rin naman yung gold. Grabe, mahapde. Mahapde si Boss Zayed Sempoy dun. And for now, I think they just need to be really attentive. Kasi yung Guiding Wind, hindi naman laging up yan for Rene J. So, as long as you are knowledgeable kung nasa yung position ng kalaban mo, you should be fine. Demonkite though, dive ng 3 miyembro dito ng TODAK at nasa gitna na yung uod. Maganda yata ang pwestuhan nila ngayon. Hinawa si Zion Sempoy, he's gonna go down. Here comes Benedetta coming in from the back. And I think kailangan na umatras dito ng TODAK. Pati yung kabayo na nalambot sa hapdi dito nila Demonkite. Dito mama yung Spear of Destruction pero looks like that is only gonna be an afterthought. Edward not gonna survive for the meantime pero si Rene J nandito at buhay pa. Nice push mula sa taas pero may ganti yata sa gitna ang TODAK. 2 for 2 trade pero dahil nabasag yung torre ng Aurora doon sa gitna, mukhang winning trade para sa TODAK. Ang nangyari na yon yung kunat ng Hylos and Gat at Katya para ma-supplement na maayos si D. Sempoy dahil nakapag-free heal siya doon sa may bandang dulo ng team fight. Nung patapos na, napaikot ng TODAK yung mga resulta na nakuha nila. Actually, sa lahat nga ng pagmanipula nila sa mapa na to, 1k gold din na sila. And dahan-dahan din yung binabawi naman ng Aurora. Pero every small lead, medyo importante yun sa laban na to eh. And again, yung una talaga ng frontline dito ng TODAK, hindi biro no? Ang hirap ang hirap tagusan. Parang ang dami nila kailangan gamitin para lang
pitas yung high loss. Pero yung panahon na yun, na nanggaling dahil medyo naging greedy si Zyme Sempoy, nag-flicker forward siya. Napunta siya sa maling pwesto. Maganda rin yung pagpasok ng Dominator's Descent ni Yue. Kaya nahuli yung Jushin. Yun yung mga bagay na dapat gamitin ng Aurora kontra sa TODAK na pag nakita nila may nag-overextend, ayun, pasok. Pero, yung alang yung masakit, dapat hindi kayo mag-overcommit kasi dapat meron kayo para sa Hylos, meron kayo para sa Gatot Kacha, at dapat meron pa rin kayo para sa Bruno. Overall, napakakunat na lineup din ng TODAK. Pati yung mage nila, ang hirap din patumbahin. Ngayon, even kahit mapapalaban daw with the Glorious Pathway and the Lord, hindi na siya makakaabot for the Retro Steal. It's gonna be TODAK Lord, pero tignan natin yung team fight para maganda pwestuhan dito ng mga TODAK member and mga Aurora members. Naghahabol sila ngayon. Mahirap takbuhan ang isang Vendetta, pero for the meantime, makakaisa muna ang Aurora dito and possible na push dito sa gitna. Sorry sa gitna, tignan natin kung makukuha ng Aurora. Na mananakpak dito yung mga miyembro ng TODAK at makiklear nila yung minion wave. Edward pumasok pero hindi sapat yung damage. Pero kay Momo at Hazelnut, may isa pa kong minion wave pa. Aurora, sinusubukan talaga nila basakan yung torre na to. I'm Sempoy, sinusubukan niya mag-wave clear. Pero nawasak ng Aurora at makakat ng Aurora yung Lord. It's not enough. It's not enough para sa TODAK na makuha lang yung Lord na to. If they want to get an advantage, I think kailangan din ng TODAK na makakuha ng kills right after the Lord. Kasi pag ganito lang, I think easy clear to para sa Aurora. Tama. Unless 5-man pressure coming in behind the Lord, that could be a problem. And looks like yun na ginagawa nila ngayon. Trying to go in with the Glorious Pathway. Nasa gilid Zayed, trying to catch Demon Kite. Pero hindi na yata niya makakat na maayos to. Mapapaatras dito ang TODAK. Problema din talaga yung pag-zone out ni Momo Sempoy. Si Demon Cat hindi na nakalapit sa Lord na yon dahil zinozone ng high loss. So yun yung isa sa mga bagay na dapat tignan ng Aurora na kung paano nila madala sa tamang pwesto si Demon Kite na hindi mahanap o hindi ma-zone out ng high loss ng TODAK. Sky Piercer, here we go. Ay, oh. Na wag magbibigay ng kills kay Zyme Sempoy yan, number 1. And number 2, always keep your eyes on the map. Ayaw nating maulit yung nangyari kanina sa isang Suyo game na hindi masyadong nababantayan, especially now na ang daming masakit, masakit sa mata, yung Momo Sempoy, 'di ba? Yung Gatot Kacha, si Hazelnut. So technically, may konting leeway na medyo mag-split push tong si Zayed Sempoy dito sa Suyo niya eh. Mas malalagay din niya yung sarili niya sa pwesto na dahil nagsisplit push siya. Dahil sa sobrang kunat ng mga yung frontliners ng TODAK, pagdating ni Zayed Sempoy, mukhang siya na lang talaga yung taga-linis na mataas pa yung health niya, tapos yung mga buhay ng mga miyembro ng Aurora ay mababa na. So, again, sa sobrang kunat ng frontline, dapat ang daming pinapag-isipan ng Aurora na anong angulo hanapin nila, sino ba dapat yung unang pitas hulihin nila, si Zyme Sempoy dahil naka-Sky Piercer ba nila, kaya nila habulin, kaya nila patayin at hindi bigyan ng kills. At lahat na yon para lang subukan ni kunin yung purple buff ni Demon Kite, pero si Demon Kite pa rin ang nakakuha. And tinatry naman gulangan dito ng TODAK yung Aurora with a small or slight jungle invade. Pero hindi naman masyadong nagpapatulak din ang Aurora dito. And yun ang pinaka-importante. Now, if you're thinking about yung item spike, I think medyo mas mahapdi yung item spike dito dapat ng TODAK, especially with the Bruno. Ang problema dito is mababantayan ba nila yung Bruno habang busy sila namang haras yung frontline, si Momo, si Hazelnut. Gotta wonder ano kaya ang game plan dito ng Aurora para ma-bypass yung frontline na to. Hinihintay nila kung tatama yung Spirit Destruction ng Moskov ni Domenkite. Si Domenkite yung nag-split push, nag-apply ng pressure sa taas, pero sinyalis to para sa TODAK na lumaban, Rockhart. That's gonna be a go signal. Definitely Glorious Pathway is down. Tumama. Edward is here and dumama na yung SOD. Sabi nga natin dito, pero the damage is real. Tanggal na din ang Matilda. And Zayed Sempoy also takes that Lord. And now the chase is on. Slowly but surely si Edward hinahabol ngayon ng mga miyembro dito na kaya niya maabot with that Benedetta. But looks like it's gonna be a 3-for-1. And the Lord mapupunta pa dito sa TODAK. Masyadong kunat talaga yung lineup ng TODAK. Yung double revitalize, yung high loss at yung Gatot Kacha. Nasa-set up pa na si D at saka si Zayed at si Zyme Sempoy na walang problema. Si Demon Kite na wala sa mapa. Aurora, kaya nyo pa ba?
Kaya ba ni Edward depensahan? Isang minion na lang, hindi siya mahuli, but I spoke too soon, nahuli pa si Edward. Double kill para kay Zyme Sempoy. May Lord pa sa taas. May 3 miyembro ng Aurora. TODAK, sinusubukan nila tapusin at nag-AOG pa yung tank nila. Focus na lang Oh my sa God. base. Yung Lord nandito, may minion wave. TODAK wins game number 1. Brusko kung brusko, mama kung mama, yan ang lineup na ginawa dito ng TODAK laban sa Aurora.